Correct. Baka sa isang linggo lang natin. Bago natin tanggalin, no? Correct. Una ka lang kasi. Kung kasi ayaw na kumunan. Kaya yung arc niya. Video pa yan, ha? Tubig. Kailangan pala tubig. Bago natin tanggalin, no? Correct. Una ka lang kasi. Kung kasi ayaw na kumunan. Kaya yung arc niya. Paano natin lagyan, no?